Hello guys, good morning! Welcome back to my channel. Ngayon another mukbang na naman tayo. Konti lang to ha. Ito ay lumpia, sisig, tsaka pipino, tsaka yung paborito ko na papaitan. Tapos, kanina nagjogging ako kaya alam nyo naman pag nagjogging, tom goods na ang lola nyo. Kaya kain po, nagugas naman po ako ng kamay. Ito. Lagyan natin ng, tingnan ko muna yung sabaw. Oh, ang sarap. Natin sabaw. Ayan. Tayo magkanin. Ha? Kanin-kanin din pag may time. Tapos, ando yung sisig. Itong pipino na to, pag nag-jogging ako, bumibili ako doon sa pinag-jogging ako. Bagong pitas lang siya. Ito ay papaitan na baka. Baka makain natin yung yung sili. Para masyadong maliwanag. Hindi nyo makalita. Wala pala tayong suka. Ba yan? Titikman pa naman natin yung lumpia. Kaya kasi akong lagayan. Hindi ito na pala lahat ng yung anghang ng suka kasi last na siya. Sisigo. Tikman natin itong banana shake. Masarap din pala yung lumpia. Huli na kasi ako nakabili ng lumpia doon. Masyadong matamis yung yung banana shake. Napadami yata ng asukal. Nilagyan ko kasi ng asukal. Ngayon guys,
Wala na tayong travel video. Kasi nga po, alam niyo naman, dito na lang po tayo sa loob para safe. Bawal kasi maglalabas na lang. Wala mo. Isa lang kasi yung binili kong kanin. Diba? Yan yung sebo ng ano. Ng papaitan. Baka kasi siya. Maghanap ng laman. Yung lumpia. Kita nyo? Hindi kita. Ano ba kung saan ko binili ito suka? Ito, doon sa barbecuehan. Ito. Naman po sinasabi na yung kumain na kumain hanggat kayang kumain. Ang point ko po doon, kumain tayo ng kumain hanggat pwede pa natin kainin yung pagkain. Hanggat may pagkain, kumain tayo. Kasi baka dumating yung time, may pagkain, hindi natin makain, di ba? Kaya yung panahon na kaya natin kumain kasi may pagkain, kumain tayo. No, ang gulo. Ano ba yun? Basta yun na yung kumain tayo ng kumain pag may pagkain. Kasi dadating yung time na, hindi ka pwedeng kumain yan. O, di ba? Kaya hanggat may pagkakataon, go lang, kain lang. Di ba? Kumain po tayo ng mga healthy food. Kumain daw ng healthy food. Ano yung kinakain ko, di ba? Ano, sabayan na lang natin exercise, no? Tabi ko muna to kasi alam mo nyo naman, hindi siya kaya ng bakod ko. Kaya dito tayo sa ano. Ang lumpia. Gusto ko itong kainin, kaso baka matanggal yung bracket ng brace ko.
Ito kasi yung sisig na ano, laman. Laman siya. Nagkaano na siya, oh. Guys, ups na ang ating pagkain, ang ating minukbang na Filipino food. Baka naman, taghirap tayo sa suka. Baka naman. Thank you sa panonood sa ating mukbang. Ganyan talaga. Low budget muna tayo, kaya yung mga mukbang natin ganyan, pero masarap naman. Eto, sabaw lang kasi yung gusto ko dito sa papaitan, kaya itabi na lang natin siya pang mamaya. Sabawan ulit natin. Salamat po dun sa mga laging nanonood ng aking videos.